Angkol! Tagol! Tita Tanya Chinita. Sino? Ako? Maayong adlaw. Ayon sa pagsisiyasat na ginamitan pa ng lohika, mahika at walang mga konsyensya. Ako si Manggas at ito ang Siko. Sino? Ako. Kamakailan lang, naging viral ang isang service crew. Matapos itong mabidyuhang pinapakain ang isang aspin sa labas mismo ng kanilang kainan. Sinasabing tinanggal daw siya dahil sa nangyaring iyon na nagpapakain ng mga stray dogs o stray cats. Pero nilinaw ito ng Goto Tendon na hindi nila sinibak sa trabaho ang lalaking staff na nag-viral dahil lamang sa pagbibigay ng pagkain sa aso. Marami na raw umanong ginawang paglabag ang naturang empleyado at piniling mag-absence without leave o AWOL. Hindi siya parte ng kumpanya kundi parte rin siya ng manpower agency. Sinasabing bawal pala mag-cellphone kapag oras ng trabaho at bawal din lumabas na suot-suot ang mga damit at uniforme at bawal din ilabas ang kanilang pagkain. Sa mga paglabag na ito, yan ang nilinaw mismo ng Goto Tendon. May mga netizens na halo-halo na ang kanilang reaksyon dahil sa naging viral na video. Ikaw, kabisyo, may pinakain ka rin ba? Meron! Sana all. Yan ang ating Siko. Sino? Ako. Sino? Ako? Kailangan pa bang i-memorize yan? Hi, Bishik! Morning call! Morning, Tits! Kabisyo, feel good morning! Adlang Monday, mga kabisyo, October 21, 2024. Sa oras na 7:31 ay kasama niyo na ang pambansang angkol. Marami siyang pinapakain noon. Ngayon mga anak niya at pamilya, Angkol Dagol! Kasama ang pambansang tita, ang dahilan kung bakit ka nanonood ng radyo dahil gusto pa lang sumali sa kanyang feeding program. Gusto kumain kay Tita Tanya Chinita. Girl, my chinita, girl. Good morning sa mga mahilig sa pets. Yes! Tulad ng AirPods ko pa. Good morning, Papa Joseph, Ilan Mama dogs Belen. ng Meron Papa mo? silang 3 dogs doon. Si Matmat, si Moira, maliit, at saka si Astra. Yan. Mga malalaking aso. Malalaking aso. Yan. Sa inyo ilang dogs na lang? Ngayon ako, yung akin wala na kasi namatay na Oo. si Bebe last year. Pero 15 years old siya. Oh, grabe no. Old age ang kanyang kinamatay. Hindi naman siya nagkasakit or whatever. Nagkasakit. Gawa ng Kasi matanda na rin. Oo, sa heart. Nagkaroon siya ng heartworm. Ayun. Tayo dito sa... Ako heartache. Charot. Kawawa. Pero dito sa amin sa MBC, may pinapakain kami stray dog, si yes, Buster. si Buster. Ang aso ng lahat dito sa... Ayan, pag Buster sa akin kinakatingin. Tumahol ka kasi Kamukha eh. Oo, Kamukha ni Mang minsan Kanor eh. nalito ako eh.
master, inaalagaan ng mga taga-MBC. Pag may pagkain kami ditong tira, binibigyan namin siya sa talagang busog na busog. tinatabihan. Oo. And also, part na siya ng security natin kasi kaibigan niya lahat ng guard, Oo. tapos taga-bantay din siya. Pero yung palang nangyari sa Goto Tendon, yung crew, gumagawa na pala siya ng content. Kaya pala may video na gano'n. So So nawala na siya sa focus sa trabaho intentional niya. na siya. Yes. Oo. Kaya pala siya nag-iba kasi nung una naman daw, ayon sa management, maayos naman magtrabaho. Siyempre may mga rules yan eh. Pag sinabing bawal mag-cellphone during Duty. trabaho, Oo. on duty ka. Bawal ka lumabas, suot mo yung apron, yung mga uniforme nyo, bawal yung ilabas yan. Sinusunod naman before, pero nung parang naging content creator na siya. Baka kasi yung Ginamit na dumami niya yun. na kasing views nung kapag baka ina-upload niya yung mga aso, yung mga aso Oo na naman, gano'n. kasi maraming mga dog lovers Yun sa Pinas na. Pag violation, Ang bait-bait. Oh, nag-alaga ng dog. yung, Diba? yung crew. Oh, diba? Yun nga. Yung crew nga. Oh. So, ginawa na pala niyang content at nag-awol na siya. Hindi siya tinanggal. Ay, yun ang masama. Oh, hindi siya kinlaro ng Goto Tendon na hindi po namin yan tinanggal. Nag-awol. Kaya dapat pakinggan talaga yung story nung Isay, no? Opo. Kasi syempre ang mag-judge Sa kwento niya. sa yung restaurant. Oo. Diba? Sa kwento niya yun eh. Opo. Pero pakinggan din natin yung The side other ng side, Yes. dapat talaga. So sa kwento niya kasi, Kaya pag sinabing, may- hindi po ako sinabihan na bawal pala yun. Oo. Wala namang nag-warning na bawal pala yun. Pero yung totoo, marami na siyang nilabag Oo. na diba? rules and regulation. Oo. Kaya nag-awol. Yung crew. Yung aso. Sabi niya, awol! Awol! Maniwala. Sabi, Maniwala na. nag-awol eh! Nag-awol! Yung crew! Yung aso nga, sabi, awol! Kaya pala walang brief. Yung crow? Paano mo nalaman? Tika lang. Paano mo nalaman? Na walang brief? Yung crow? Siyempre, nakalawlaw eh. Ha? Nakalawlaw. Kita-kita ko. Lawlaw yung aso? Yung itlog. Ng aso? Yung crow. Dapat mag-file siya ng vacation leave para hindi siya maawol. Yung crow. Yung dog. Masosyal talaga, dog. Ng aso! Galit na high blood na. Kinapuntuloy. Yung aso? Sino kinapon? Yung crow. Uy, kawawa. Kawawa. Yung aso? Yung crow. Nilagyan ng abo para gumaling. Oh, ayuan mo yung abo? Yung ash? Alin nilagyan? Yung kapon niya. Lagyan niya yung gamot eh. Aso? Kapon ng crow. Nagkakamot nga kasi magalis eh. Yung aso? Yung Yak! may garapan. Hoy, masintabi! Masintabi! Yung aso? Yung crow. Dapat dalhin sa pet shop para mag-groom yung balahibo. Yung aso? Yung crow. Ay, sinuklayan ko! Yung aso! Yung garapata! Yak! Yung garapata! Yung crow. Umiinom na lang yan ng tubig sa kanal-kanal eh. Yung aso? Yung crow. Pero social yan kapag naka-pedigree yan. Wow, yung aso! Yung crow. Oo nga, dilata pa yung kinakain Ng aso! ng garapata! Pag tiniris mo lang, Ay, tumalsik sa mata ko! yung garap. Oo! Masintabi! Maganda pangalan niya si Brownie. Yung aso? Yung crow. Blackie! Yung crow! Oo! Whitey! Yung aso! Yung garapata! Ay, titim! Papakunahan niyo ng anti-rabies! Yung aso? Yung crow! Makikinig na po! Nasa loob ng tenga! Yak! Yung garapata! Yung ano? Yung babaero! Ito ba 90% of radio? Kailangan mga memorize yan! Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!
sake!